So ay mga lods, for today's video is nagpasilong tao kanding. So kay init naman kung kayo ang paligid or palibot, naawar ko ninyo kung sa kainit. Masyadong mahayag lang ang nasa likod ko, diba? Masyadong mainit, so kailangan natin silang pasilungan para hindi sila magkasakit nung andun sila sa likod. Baka kasi magkasakit sila at natulad sila sa akin na nasaktan ang damdamin. Bitaw char-char mupauli na ko kay grabe kay ang akong mga skincare ni maubos. Mahal ra bagog kaayo ning perla. So pauwi na tayo mga dol. Pauwi na. Masyado talagang mainit katulad sa akin hot. Ang hot ko na for today's video. So karon mga dol, naabot ko di aring na ikahoy nga mura maglansunis ning yahang bunga. So kita ko atong kuan vlog ni Kamangyan ba, kita mo atong vlog ni Kamangyan ni kaon siya ginana trya na to kaon ug lami pa jud na. So tara tilawan na nato basig binuang ra gid ilahas, di ba? Sige atong tryan. So ngayon kukuha na tayo ng usa. So mao ni iyang gikaon. So kung mangutana mo kinsa tong vlogera nga ni kaon ani, kato laging guwapa nga babae nga iyang ngalan sa iyang vlogs kay Kamangyan. So tara, kanon na nato ni. So ngayon natin malalaman kung totoo ba talaga yung sinasabi nung vlogger na Kamangyan na guwapa kayo na makakain to. So kanon na nato. Pistod nawaragod na ilang gipangaon mao na be para kita jud mo. Kung wala ay lami. So mauto mga dol, pagkaon ako abi na kog lami kay gaingon-ingon tong si Kamangyan vlogs nga lami jud daw kuno na. Ya perte malagi ning kakatula. Patay puli ko sa balay kay. Perting katulas kung ba.